have even our families and friends who bless us every day with kind words and actions. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. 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 Before we start, I would like to call on our labor attaché in Macau, Miss Nena German. This is the first ALSE of Life culture building workshop in Macau. Use of Maggie's mission, finding God in all things, cura personality, and person for others. Sabi naman po sa Macau, yung bayanihan, yung spirit of bayanihan, we're able to showcase them during the pandemic. Migrant Workers Office, follow pa din. Just open up our labor office, the migrant workers office. Increasing number of workers, we are hoping that because of the experience they had during the pandemic, we'll be able to encourage them to enroll to financial literacy program like this. Sa Team Macau! Sobrang saya ng community na to. It's so good to meet everybody. Ako po si Aubrey. At ako ang isa sa mga tagapagpadaling sa paghabong nito. Sipon? Magandang umaga sa inyo lahat. So, sa hindi nakakakilala sa akin, ako si Paul. Ako yung program consultant niya sa hounded. Ako ang tatay. Ang alam ko kayo na mga gano'n. Saya ko. Gusto ko kayo mamaya makilala isa-isa. So, looking forward na makilala kayo. And sobrang saya ko at nandito ko at kaharap ko kayo ngayon ka. Magandang umaga sa inyong lahat. Si Aubrey ay aking kapartner sa Panalo at sa Kasabuli. Wow! So, siya yung aking veteran. Ako si Mimo, yung worst night. So, yan. So, dahil lang ito sa nagsimula kami mag-asawa na mapasama sa pamalaking pamilya ng ALSE noong 2022. Nung kasama kami dun sa nagsimula nung itong culture building workshop, of course. 2022, nag-facilitate kami ng CBW. Ito ang ikapito, pero ito ang ikatlo sa labas ng Pilipinas. Wow. Ito rin yung una na pang-national. Kasi mga anong-halo. Maraming milestone. Oo, maraming milestone. So, yung anim na CBW, when you say CBW Culture Building Workshop, no? Yung anim na daan, laging international, pero ko, kung saan-saan ang galing. Pero ito, solid Macau. We're happy na makasama kayo. Tandaan nyo ha, ang culture building nagsisimula sa relationship building. So, importante kilala at tabati natin sa set. Hindi ka mamuko habang hindi mo nababatinan at hindi ka mag-iintay na namitan tayo at ikaw ang unang lalapit. Ready? Let's do it! Tayo una, mga parang sponge.
kalimutan natin na meron tayong mga obligasyon, kalimutan natin na meron tayong dapat gawin later, araw, tomorrow, or whatever. Ang importante, andito tayo. Andito tayo. Hayaan natin mangyari kung meron mang pagbabago sa atin na mangyayari, hayaan natin mangyari yun. Diba? Kasi katulad nyo, produkto din naman ng programa natin. So, alam ko kung ano pinagdadaanan natin yung lahat kasi dati din ako buhay. Okay? If you think about all 8 billion people in the planet, lahat banal. Kasi tao. Kaya kailangan natin i-respeto ang bawat lahi, ano man ang kulay ng balat, ano man ang salita. We are born helpful. We are born helpful. Ganon. Actually, yun sa maraming mga taong sabon na hinahanap ko, yun yung pinakasakit ko. Likas sa atin ang pagmamalasakit. Okay? Pinanganak tayo, sinilat tayo kung tuong imago Dei, image of God, kalarawan ng Diyos. Sabi ako kayo mag-aamay, nakabalik ko. Bakit po kayo tayo? Sabi niya, ating lang ba ito ako dito? Worthy ka kung sino ako talaga. Okay? I am worthy just as I am. I am. Next. I am worthy. I am worthy.